Game 3 mga tropa. Kasing gun player versus Team Flujo pa rin. Game 3 na po tayo. Unang makasampung puntos, siyang manalo. 1-0 for Team Flujo. 2-0. 2 point for Team Flujo. Three points Team Flujo. Three zero na mga tropa. Tumitira ngayon na single player. Game 3 na po ito. 3-0 lamang ang Team Flujo. Single player tumitira. Three zero. 1-0 ay 1-3 pala. 1-3. Team Flujo ang tumitira. 3 points. Three-one namang ang Team Flujo mga tropa. 3 points na siya. 4 points. Four-one. Buwan. Lumalamang na ang Team Flujo for third game. Third game tayo. Ay, 2-5. Three, 5. Six, 3 naman ang Team Flujo. 6-3 mga tropa. 4-6. Five, 6. Straight ma'am. All 6. 6 all na tayo. Straight ma'am. 7.
6 all tayo mga tropa. Six all ang score. Unang maka 10 points, siya ang manalo. 7-6. Seven all. Eight, 7. Crucial game mga tropa. Patibayan ng loob to ngayon. Pulso ang labanan. Last 7 na tayo. Lumalamang ang Team Ploho. Last 7. Team Ploho for the win. Sublime. Team Ploho for the win. Third game na ito. Game ball. Panalo ang Team Ploho for the third game. Game 4 tayo. Datang mo ako malubat, umusang ako tayo. Game 4. Game 4 tayo mga tropa. Team Ploho versus Asinggan. 1 all. All. 2-1 ng mga Asinggan player. 3-1. Lamang ang Asinggan player. Game 4. 4-1. 5-1.
Bye. 5-1 tayo. Five two. Five three. Unang nakasampung puntos, siya po ang manalo. Game 4 na po tayo. Five four lamang ang singasinggan. 5-5. Six five. Lamang ang single player. 7-5. Seven five in favor of Pasinggan player. Bayan talaga to. 7-5. 7-5. 8-5. Warning. Last 5. Kaya ba niyang i-core it ito for the win? For the 4th game? Kinaya niya mga tropa. Game ball for the 4th game.